Yo, kamusta po kayong lahat pagkatapos ng bagyo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. At sa mga sinalanta po ng bagyo, sa mga lugar na talagang nadaanan ng bagyo, ay laban lang po. Yo, what's up guys? Kamusta po kayo? Good morning po. Update ko lamang po kayo sa nangyaring pagdaan ng bagyong Karating kagabi. Papakita ko lamang po sa inyo ang kanyang sinalanta dito sa aming lugar ng Malasiki, Pangasinan. Now ay nasa mabuti po kayong kalagayan at ligtas nilabanan ang bagyong Karating kagabi. Ingat po kayo. God bless. Keep safe everyone. Tara. Sa awa naman ng Diyos ay walang nilipad na bubong dito sa amin. Mahangin pa. Ginawa ko pala tong video to para magpasalamat sa 820 subscribers ko po. Maraming salamat po. Kung hindi dahil po sa inyo ay hindi po tatatag ang aking YouTube channel. Kahit na mahirap, maraming pwedeng pagdaanan, kailangan ng sakripisyo, ay nanatili pa rin pong matibay sa tulong niyo po. Sasamantalain ko na rin pong mag shoutout sa mga solid supporters natin. Isa na po dyan si Christian Iglesias, Perlita Tado, Mary Rose Quijana, Ma'am Karen Wilson at sa kanyang anak, Idol Boy Thinks Vlog, shoutout po sa inyo, si Markless TV, at sa mga hindi ko nabanggit, maraming salamat po sa inyo sa pag-subscribe po at pag-suporta sa aking YouTube channel. Ang sarap po dito, ang lamig. Pagkatapos ng bagyo ay hindi pa natatapos ang pagsubok sa buhay, kaya laban lang, keep safe. God bless.